Sa nakalipas na tatlong taon, tila kasabay na din na tumigil ang mundo para sa higit anim na pamilya mula sa dalawang sitio ng barangay Ahang Gindulungan, Maguindanao del Sur. Napilitan silang lumikas patungong Ferris Hill sa dato Saudi ang patuan matapos abang kaguluhan sa kanilang lugar dala ng mga armadong grupo. Maraming kabuhayan sa pagsasaka ang kanilang napag-iwanan at nakituloy lang sa kanilang mga kamag-anak at katribo sa Ferris Hill upang umiwas sa mga piligro ng mga karahasan. Kasama ang team ni MP Mendoza, 48IB at ang Disaster Office ng Bayan ng Dindulungan, inakyat ang Mount Ferris. Pahirapan sa kalsada dahil sa mga malalaking bato at maraming sirang daanan. Pero hindi ito naging balakid. Maabot lang ang mga kababayang may matagal ng hinaing. Isinagawa ang Resurgence of Homecoming Activity, ang seremonya sa kanilang panimula na pagbabalik sa kanilang iniwang lugar. Kaya naka uh, reklamo ko doon kay MP. Salamat kay sa tulong ni MP. Yon yung bakit na kaabot yung supply dahil gusto namin na makabalik kami kaagad doon sa lugar namin. Hanggang sa uh, mayroon na kaming mga kubo-kubo pero ang naging problema doon wala kaming ipag-atip at saka wala pa kaming mga pamumuhay doon. Gusto namin mabalik na kami kasi nandoon na yung mga kubo-kubo namin. So ang problema noon yung ati dahil may mayroon na kaming mga trapal, so saka kami magbalik doon. So gusto namin na makabalik kami doon yung temporary shelter ang pinag-usapan ng mga elders at saka mga community. Ito yung pang ano nila muna, alalay, no? Kasi uuwi sila doon sa dalawang sitio na yun para makapagpatayo sila ng mga temporary houses nila. Kaya uh, nagdala na lang tayo ng sampung metro, no? Ng trapal. Yung 5 meters pang atip nila at yung 5 meters ay pang dingding nila, no? Doon sa gagawain nilang temporary houses. And then yung half sack rice, uh per family 'yun yung pansamantalang uh, kakainin habang uh, nire-restore nila yung kanilang community. Actually nagkaroon tayo ng meeting no uh, kasama natin yung mayor ng uh, ano, Gindulungan Maguindanao, mga that was few weeks ago no. Uh, kasama rin natin yung ating 6th or 1st Brigade at yung ating 40 IB no. Uh, para doon alalayan sila at yung ating mga MMMLF commander din in the ground no para alalayan sila no. Uh, doon sa kanilang pag-uwi no na ma-secure yung kanilang kaligtasan na sana ay uh, hindi na rin sila ma no doon sa kanilang mga villages kung saan man sila dati nakatira Nangyari ang pagpapabalik sa mga lumikas na mga katutubong ito sa bayan ng Gindulungan habang ang ibang mga katribo naman sa kalapit na bayan ng Barangay Blanting at Tamaar sa Talayan, Maguindanao del Sur ay nagsilikas naman patungo sa South Upi, Maguindanao del Sur dahil din sa banta ng mga armadong grupo. It's very unfortunate uh, for Dinanao. No? Uh, habang inaayos natin yung pag-uwi ng ating mga IP community, eh meron rin tayong inaasikaso no. At ito yung ating mga katutubo naman uh, sa bahagi ng Talayan, uh, Maguindanao. no. So yung mga areas kung saan yung ating com I I IP community, yung Blanting, yung Tamaar at yung Besu So ito yung mga areas na kung saan ay apektado noong conflict ngayon at pansamantala yung iba sa kanila ay uh, nandoon muna nag uh, temporary ano muna sa South Upi sa Barangay biyarong it malapit kasi yung Biarong uh, dito rin sa ano no sa satellite Pero ang nais talagang matamok ni MP Mendoza ay hindi lang sa simpleng pagpapabalik sa kanilang mga lupain na walang kasiguraduhan sa kanilang ancestral lands. Ang kanyang nilalakad ay mapasama ang mga non-Moro indigenous groups sa camp transformation package kung saan kinikilala ang existence ng mga katutubo sa mga recognized camps ng MILF, katulad ng sa Camp Badar at Camp Omar. Yes, uh, actually uh, ito yung pinaka uh, malaking uh, gagawin natin sa parliament, no? At uh, katunayan, uh, tayo ay nagpasano uh, ng bill, no? Uh, yung Indigenous Peoples Bill ay nakasalang na siya sa first reading. No? Uh, ito ay patungkol doon sa pagkilala, proteksyon ng ating mga non-Moro Indigenous Peoples at pagkilala lalo na noong kanilang karapatan doon sa pag-aari sa lupa. So nasa first reading siya at na-refer na rin ito siya sa uh, Committee on Indigenous Peoples Affair at yung ating head ng Indigenous Peoples Committee Affair ay si former mayor no, ng UPI Maginan Mindanao, uh, MP Ramon Apiang Senior, at siya yung uh, appointee no? uh, na galing from MILF. ako yung appointee na coming from the GPH. And we are working closely rin. No? Nasana yung ating Indigenous Peoples Code. Uh, sa ano sa transition na ito no ay maipasa na kasi ito rin yung nakikita nating uh, uh, isa doon sa magiging solusyon no doon sa matagal ng issue talaga ng ating mga katutubo hindi naman lingid sa ating kalaman na yung conflict dito sa barm ay may kinalaman malaking bahagi nito ay may kinalaman talaga sa usapin ng lupa um, siguro paulit-ulit din namin na tinasabi uh, sa Sabam government na sana uh, matulungan dahil bahagi uh, kami talaga ng Bangsamoro uh, bangsa Moro at uh, kami yung originally na nagmamayari sa sa bundok na to since uh, memorial, uh, memorial time so kasi um, kung balikan natin yung historical background nitong mamalo at tabunaways magkaisa yung aming mga ninuno so kaya Uh, magkapatid dito so, dahil kami yung minority to the minority so kailangan uh, kung naging tagumpay yung Bangsamuro uh, sana uh, bahagi kami ng kanilang tagumpay dahil nga doon sa uh, pagiging magkapatid ng mamalo at saka tabunaway Sa nangyaring pagbisita ilan sa mga isyong nais ipaabot ng mga katutubo ay ang pagkakaroon ng maayos na mga kalsada at pagkakaroon ng mga kinder hanggang grade 2 ng mga guro na higit na kailangan ng mga bata sa lugar at iba pang serbisyong bayan. Mula sa Mount Ferris, Maguindanao, Del Sur, kasama si Erwin Parcon, ako si Ferdinand Cabrera para sa Kutang Bato News.